Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man panic kayo ng digdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratlis po. Pag-uusapan natin yun, dalawang bagay lang po. No? Yung uh, paninira ni Maria Reza na nagbunsod dito po sa pagkakaroon ng uh, European Parliament ng resolusyon laban sa Pilipinas. At ikalawa, yung paninira po na akbayan party list dito po sa ginagawa ng DNR sa ating Manila Bay. Yan ang paglilingkod natin pero bago yan, kung bago ka pa lang, hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na dahil dito po pinag-uusapan natin araw-araw ang mga napapanahong issue sa pananaw po ng taong bayan, sa pananaw po ng Filipino. Kaya ano pa hinihintay mo? Pindot na! Okay, pag-usapan po natin. No? Unahin na natin itong sa akbayan. Sa mga hindi po nakakaalam kung ano po yung akbayan, ito po ay political party o party list na kinabibilangan ng isa sa pinakamagaling na mambabatas no ng ating panahon. Pinakamagaling talaga no. <laughs> hindi ko lang alam kung saan siya pinakamagaling. Okay. Dito po kabilang itong si Risa Hontivirus no. Ito pong akbayan. Tignan niyo po kung paano po Uh, nagre-react tong akbayan, parang walang pinag-iba sa kanilang pinakasikat na pinuno na si pinakamagaling na mambabatas si Risa Hontivirus. Okay. Ang sabi nila, ang tindi, no? Ang akusasyon po nila, akbayan partilis po ito, ha? Di, DNR, no, Department of Environment and Natural Resources, Warsend, Manila Bay. Hindi, <laughs> wala po sila <laughs> yung isang ahensya ng pamahalaan na nagtitiyak uh, ng na buong bansa ay sumusunod sa mga environmental laws ay sumusunod sa nagkakaroon ng nag-i-issue po ng environmental compliance sa lahat ng uh, opisina. Eh sasabihan ng Akbayan na uh, sumisira o oh, yung nagpalala ng uh, Manila Bay. Hindi ko alam kung saan po nagmumula kung nasaan yung yung mga taong Akbayan wala ba, hindi ba sila nanonood ng TV man lang o nag na sa YouTube? Wala ba silang YouTube man lang o television na makikita po nila? Kung ano po dati ang Manila Bay, hindi ba sila nakatuntong sa Manila Bay noon? At masabi nila na worsen ha? Ang Manila Bay ngayon. Ito po ay eh, mga utak-dugyot, uh, no? <laughs> Mas gusto siguro nila na panay-tae. Literal po yun, no? Pasensya na po sa mga kumakain ngayong panahon na to. Literal po na basura at tae ang naroon sa Manila, Bay. Sa area po na yun, no? Talagang yan po ay lahat po ng mga walang tirahan dyan sa area na yan. Ah, yung mga nakatira sa kariton, mga nakatira sa sa mga kita nyo nga ngayon, wala na ngayon, 'di ba? Wala nang mga taong ganoon ngayon diyan sa parte niyan. Yan po literal taihan nila. Ang baho po talaga diyan, nagpupunta po kami diyan. Hindi po kami diyan mismo kasi nga hindi mo ma, ma Talagang ako matibay na sikmura ko pero hindi mo maatim na lang hapin. Yung tain ng tao. Kung para ma-describe ma ko lang sa inyo, kung ano po yan on. No? Tapos ngayon, nakita nyo naman kung gano'n nakaganda yan. Ang tingin pala dyan na akbayan, ha? Warsend Manila Bay. Sabi nga, eto na lang ang sabihin na lang natin. Bigla, una, political party kayo, political party list. Ano kinalaman nyo? Sa environment, no? Para masabi nyo, meron bang mga... Kayo ba eksperto diyan Nagsusukat ba kayo ng mga uh, klo... yung... Meron ba kayong si scientist na ba kayo ngayon? Grupo ba kayo ng mga scientist, yung akbayan? Grabe na yung ano, no? Grabe na yung pangmamaliit ninyo. Hindi sa gobyerno, eh. Dahil pinagtatawanan na lang kayo ng gobyerno. Grabe na yung pangmamaliit ninyo sa mga Pilipino, na sa tingin nyo, kaya nyo hindi ko masabi yung term eh. Kaya niyong gaguhin, no? Yung pangmamaliit niyo sa pangintindi ng Pilipino, basura at tae, tapos ngayon, uh, parang malabura kay na, na dinadayo, sasabihin niyo, worse ang Manila Bay ngayon. May mga ibon na ngayon, migratory birds, may mga isda. Dati basura ang nakalutang doon, no? Tapos ngayon, mas worse pa ang Manila Bay. Hindi ko alam kung ano ang tingin nyo sa Pilipino talaga, no? Kakarampot ang utak namin. Hindi naman po kami yung ay, mga artista ng ABS-CBN. Uh, pasensya na po kay, kay Mariel at saka kala Robin Padilla, no? Alam ko hindi kayo kasama dito sa mga sinasabi ko. Hindi po kami ang mga artista ng ABS-CBN na kaya niyong mapaniwala na mas worse ang Manila Bay ngayon kaysa dati na basura at tae. no? Ano sabi ni ano? Ano sabi ni Undersecretary? Buti to si Antiporda, hindi to natatakot eh. Maganda 'yung sinabi niya eh, no? If they call the dolomite overlaying as dumping, what do what do we call the pile of garbage and silk? that was recovered in that area. Burak po. Yung burak niya hindi lang putik yun eh. Halo-halong uh, ebbs ng tao. Pag sinuri ngayon ang taas ng uh, content ng yung yung dumi talaga ng tao, no? Yung talaga yung content niya ng Manila Bay noon. Ngayon bumubuti na. Pati yung sewage system ah Nagtayo na sila doon. Hindi ko alam kung Maynilad o Manila Waters yung nagtayo noon. Bago i-dump doon ngayon, malinis na yung tubig. Tuwan-tuwa po ako, nakikita natin. Ano? Bago po nila, may panlinis na po yung it's either Manila Waters o Maynilad. Bago mapunta roon sa Manila Bay, puti na malinis na po yung tubig. Yan po ang mga mapagbabago na nakita natin ngayon lang. Tapos horse, Worst daw ang Manila be, kung hindi ba naman napakasinungaling ng mga tao na to. Grabe na po, ang tawag po diyan nuknukan na po ng kasinungalingan. No, wala na pong ano. Ah, uh, hindi ko mahirap mahirap ano, mahirap i-describe, no? Indescribable na po yung yung kasinungalingan ninyo at pagtuturing nyo na na mang-mang, na porket lumabas sa inquirer, ha? akala nyo sa mga tao, ma, yung, yung kasinungalingan nyo, ma, ma, bakit naman yung inquirer naglalabas talaga ng mga ganito? Alam nila outright kasinungalingan. Ha? Yung basura at dumi ng tao ay mas, ma, mas maganda pa raw kaysa ngayon. Eh, wala na po tayong magagawa dyan. Punta na po tayo rito kay Reza, no? Alam nyo po, eto po ang, ang tao na to, no? Hindi yata na talaga tao alam nyo nung una ang, ang, ang sinasabi po natin sa kanya yung mukha lang eh di ba yung kakaiba itsura niya parang hindi na talaga tao yung itsura lang pero eto po worse pati ugali no hindi po tayo nagsabi nito no yung mga kalaban ng gobyerno ang nagsabi na 200,000 na manggagawa ang maapektuhan kung sakaling ipapatupad to ng European Union. Ititake mo yung risk Naparusahan yung 200,000 na Pilipino dahil lang gusto mong maligtas ka sa libel cases mo. Grabe no. Sinasabi natin na ang worst na nagpapahamak ng mga Pilipino si Joma Sison. Mas worst to, at least si Joma Sison may nakukumbinsi siya. Hindi ko sinasabing tama ah. At least si Joma Sison may nakukumbinsi at mayroong pinaglalaban etong tao na to wala. 200,000 kung paniniwalaan natin yung yung uh, labor labor group na nagsasabi, nagtansya nila 200,000 manggagawa maapektuhan dahil sa ginawa mo, Reza. Kinukumbinse mo si Hannah Newman isa rin utu-utu. Oh yes, you, Hannah you, Newman, you're uts-uts to this Reza. Ito po ay numero unong sinungaling sa buong wala na pong nukno -nuk ka ng kasinungalingan at worst po rito ha willing po siyang ipahamak ang bansa willing po siyang ipahamak ang mga Pilipino dahil sa kasinungalingan niya ibig niyo sabi ibig mo sabihin resa ha para lang para lang maligtas ka sa cyber li libel case mo. Para lang maligtas si Dilima at para maibalik lang yung ABS-CBN, e eh, di disregard na natin yung mga bata sa Pilipinas. Ganon ka. Tapos ang kapalit nun, pag hindi ginawa, yun yung ginawa nyo kondisyon ni Hannah Newman. Eh. Alam nyo kung bakit galing kay Reza yan? Siya yung tinanong eh. At tinanong din nung Hannah Newman, ano yung gagawin ko at nung nag-deliver ng speech si Hannah Newman, nagpasalamat si Reza na hindi ka lang pala hanggang salita. May aksyon ka rin. Ano po yung mga kasinungalingang pinaparating ni Reza? No? Basahin po natin. Isa-isahin po natin. No? Ito po sa article nito ni Rigoberto Diglao ng Manila Times. It was Rappler CEO Maria Reza who fed patent lies to European Parliament member Hannah Newman. No? Siya yung nagpeped ng mga kasinungalingan dito kay Hannah Newman ta, para mag-issue siya. Siyempre, hindi naman sana yung Europe na nakakarinig ng mga kasinungalingan ito. Namamangha sila. No? Talaga grabe naman yung Pangulo niyan. Resolution seeking government to withdraw all charges against Maria Reza. Actually, ang pamagat pala ng resolution, magugulat kayo mamaya, malalaman nyo kung ano yung pamagat ng resolution. Naroon yung pangalan ni Reza sa resolution nila. Ang pinalalabas niya, inaapi siya. Ngayon para, wag na siyang apihin. Alam nyo po, sa kasaysayan po ng daigdig, wala pong taong magpapahamak no, ng isang bansa para lang iligtas niya yung sarili. Ang daming mga bayani na ipahamak niya ng sarili, mailigtas lang yung bansa. Eto, si Maria Reza, baliktad. Ipahamak niya ng bansa. Mailigtas lang ang kanya sarili. Ganun po kagrabe ang ugali nito. Nuknukan. Kung ganyan, kung gaano po kasama yung itsura niyang personalidad, personal, yung kanyang pag-ugali, triplehin niyo yung sama ng pagmumukha niya. Ganun po ka worse, no? Okay. Eto yung ano dagdag pa ni Tiglaw. Eh no? Uh, AP resolution asking the Philippine government to withdraw all the charges against her or else it would impose trade sanctions against the country. No? Trade sanctions? Alam nyo po ba kung kailan lang ginagawa yung mga trade sanction sanctions na yan? na yan? No? Pag, yung, pag yung gobyerno inutusan ng UN, ha? Ah, bigyan ko kayo ng mga kung kailan po ginagawa yung mga trade sanctions. Pag yung gobyerno inutusan ng UN na huwag ka mag-develop ng nuclear weapon, nagde-develop pa rin. Sasampahan ka ng trade sanction, no? Inutusan ka na ng UN ang tikas ng ulo mo. Eh. Kaya na trade sanction yung North Korea, kaya may trade sanction yung Iran. Pero tayo worse. Magkakaroon tayo ng trade sanction dahil may chinards natin ng libel si Reza. Dahil nakakulong si Delima. Dahil yung ABS-CBN natanggalan ng prangkisa. Eh lahat po to, alam ng mga Pilipino na dumaan po yan sa proper na pagbabatas. Worst po Ita-trade sanction ka pag meron yung gobyerno mo, pinapatay niya yung kanyang oposisyon. Tuloy po natin. Ito pa po. Reza is she is willing to have Filipinos 200,000 workers suffer if trade sanctions are imposed just to escape her conviction of libel no ayaw niya lang makulong kahit na ipahamak niya yung 200,000 na Pilipino yan po this is inyo yung gobyerno dapat daw sumunod Anong sabi ng mga kakampi niyang mga senador? Dapat daw sundin yung European Union. Bakit natin susundin yun? Eh may sarili tayong batas. Ang sinasabi ng European Union, kalimutan nyo yun na yung batas nyo, yun, sundin nyo kami. Hindi mo gagawin yun, pero nagsimula yan dahil sa paninira mo, Reza. Eh kahit naman ako, yung taga-Europe, marinig ko yung sitwasyon sa Pilipinas ayon sa bibig ni Reza magagalit din ako kay Duterte. Ano ba yung mga sinasabi kasi? No? Okay, ano pa yung mga sitwasyon? Ah, uh, si Reza, siya yung nagsik ng tulong, no? Naghanap siya ng tulong dito kay Hana Hana Newman. Pagkatapos na pagkatapos na siya ay ma sa kanyang libel case, no? Naghanap na siya ng kakampi. Okay, yan po yung mga panyanyari noon. Ano po yung mga uh, patunay no na etong lahat ng lahat ng ideya na to ay galing po kay Maria Reza. si Newman na siya na mismo ang nagsabi sa kanyang sponsorship. Anong sinabi ni Newman? eto basahin po natin. Ah uh, She was prodded to file the resolution with urgency by Reza, no? Si Reza po ang nag-udyok sa kanya kinakala urgent na urgent na kinakila iligtas mo ang Pilipinas. ganon pag ganun ang sinasabi na parang anytime papatayin na ni Duterte lahat ng tao. Okay, eto po yung ano ah title ng resolution na Magugulat po kayo Euro European Union po to, ay uh, European Parliament ang may title na resolution, ito po yung title. European Parliament Resolution on the Situation in the Philippines, including the case of Maria Reza. Grabe, no? May resolution sila sa sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas kasama si Maria Reza. Sa titulo, Europe pinag-usapan si Maria Reza. European Parliament. Ganun po Ganun po ka self-centered tong Maria Reza na to. Okay, eto po yung mga kasinungalingan na kahit sinong makaranig na walang walang kinalaman sa bansa eh maririndi po, no? Eto po yung mga ah uh, fined o yung eh, yung binigay, yung anong tawag doon, isinubo ni Maria Reza dito kay ah uh, Newman na mga kasinungalingan ah, uh, President Duterte is encouraging his armed service to kill thousands of people, and that human rights situation in the Philippines is getting worse by the second. Talagang pag narinig yan ng mga European na uh, parliamentaris, parliamentarians, talaga inuutusan niya yung mga armed forces para pagpapatayin yung mga tao. By thousands, sa Thousands, parang pag narinig mo, mayat maya, may patayan, mayat maya. Getting worse by second, di, di mayat maya. May libong pinapatay si Duterte. Eh kahit ako, wala akong kinalaman sa Pilipinas hindi ko alam kung saan yung Pilipinas, pipirma ako para matigil yan. Dahil dyan sa mga kasinungalingan niyan. Ikalawang kasinungalingan. Ang napatay na raw, Reza in her talk with Newman claimed that 27,000 Pilipinos have been killed in Duterte's anti-drug war. 27,000 Pilipinos? Talagang, malulula ka talaga sa kasinungalingan yun, Napakalaki naman ang kasinungalingan yun. Wala pong datos na gano'n. Miski si... Miski human rights, wala po silang datos na ganyan. Ang sabi nga dito, uh, si Robredo nga, hindi sinisiraan ng ganyan yung Pilipinas no? by seconds, thousand thousands ang pinapatay. Maski si Chito Gascon, mga diehard na yelo na tong mga to. Pati nga yung ano, Communist Party. Hindi nagsasalita si Joma Sison na daan libo-libo pinapatay kada segundo sa Pilipinas? Si Maria Reza po, nuknukan ng kasinungalingan. Ano po official na na record talaga? Mula 2016 hanggang ngayon, 5,000 may lang po ang napapatay sa drug war. Ito po yung uh, sinasabi ng kapulisan na mga nanlaban, etc., etc. Pero kay Maria Reza, 27,000. Saan niya kinukuha yung mga datos na to? Siyempre, pag narinig yan ng mga, mga ano, mga parlamentarian, kahit magsimpleng kwenta ka lang. Eh. Nung umupo si Duterte, 2016, apat na taon. 16, 17, 18, 19, 20. Maglilimang taon pa lang siya. Ano na? Ah, uh, 20 na. ilang libo kada taon ang pinapatay ni Duterte? Magugulat ka rin eh. Wala po sa history, di ba? Mas worse pa sa lahat. Parang digmaan na talaga rito sa Pilipinas. Libo-libo pinapatay kada segundo. Yan po yung finifid ni Maria Reza. Kaya talagang pipirma yung mga European Parliament kahit na ano. Eh sisingit nila na ma mailigtas. No? 27,000. Grabe. Ito ang pinakamalupit. Talagang ayawan na. No? Ito po, ang pinakamalupit na sinasabi ni Maria Reza. Reza even claimed that she has to wear body armor. Ha? Wala naman ako nakitang nakabody armor si Maria Reza kahit kailan. And hire bodyguards because of threats from Duterte and his supporters that the security in Rappler office had to increase six times and she gets death death ha? and rape threats 90 times a day Ko. may rape threat ka Maria Reza death threat okay maniniwala pa ako eh. baka hindi lang 90 times a day yan libo pa, po. kahit sabi mo libo na tatanggap mong death threats, maniniwala pa ako. Pero, rape threats? Ikaw, Reza? <laughs> May rape threat daw si Reza. 90 times a day. Mahabagin. Kaawaan po tayo. Ito pa isang kasinungalingan tungkol na sa kanyang kaso. Reza portrayed that the libel case as patently made up. Patently made up ha. Gawa-gawa lang daw yung libel case. Since she claimed the prescription period for libel had ended. Kasinungalingan na naman. Ang nagsabi na si Artemio Si dating Chief Justice Artemio Panganiban, ano sinabi ni Chief Justice Artemio Panganiban? Cyber libel prescribe 15 years. 15 years. Kaya po pwede pasok pa si Maria Reza. Pwede pa siyang kasuhan ng cyber libel. Eh syempre hindi naman naririnig nito ni Hana yung yung mga tao rito sa Pilipinas. Si Maria Reza lang, sabi niya nga, according to Maria Reza, eh talagang magugulat ang sasabihan ni Maria Reza. Kaya nga tanong niya kay Maria Reza, what can we do? O yun, eh pressure, magkaroon na resolution. Galing lahat kay Maria Reza yan. Nauto niya eh. Paano nga hindi mo mauto? Thousands. Kada segundo ang namamatay sa panahon ni Duterte. Mula nung umupo, 27,000 na. Saan ko makuha? Ma-imagine nyo ba? Eto po. Eto ha. Magtapata na tayo mga kapatid. <coughs> Ilan yung... <coughs> excuse me po. <coughs> Ilan yung napapatay pa lang natin sa COVID? Around 5,000, di ba? Parang dami dami na yung mga uh, funeral parlor sa around 5,000. Imagine mo, 27,000. Walang nakahilerang mga ano, walang nakahilerang mga patay sa mga funeral parlor, Imposible, Maria Reza, yung sinasabi mo na 27,000. Magugula talaga yung mga tao, no? Magugula talaga na 27,000 ang patay. Tapos, ang dinimanda sa'yo, cyber libel, tapos na, dinimanda ka pa rin. Ang sabi pa niya, ito pinakamalupit sa lahat, Reza told Newman that the alleged libelous article, yung article na dinimanda sa kanya, was published before the passing of anti-cybercrime law in 2012. Bago pa daw, isulat na raw yun. Bago pa magkaroon ng anti-cyber law. Eh ang problema, the truth is, the offending article was not only republished in Rappler's Maria Reza, uh, Rappler's website, after the law was passed. So may batas na, nirepublish pa nila, pero ang pinakamalapit nun, hindi nakakakita si Maria Reza na magbago, no? hindi niya pa rin tinatanggal hanggang sa kasalukuyan. Naroon pa rin yung paninira niya kay, kay King. Nasa Rappler pa rin, no? Ganun po. Bakit ganun? no? Kasi tingin ni Maria Reza above siya sa law Basahin po natin, no? She's declaring to the world that she's above Philippine laws, that she does not recognize that decision of any court in this land. Bakit nga hindi nire-recognize? Kasi pwede siya lumapit sa sa uh, UN Committee on Human Rights, Commission on Human Rights sa UN. Pwede siyang lumapit sa European Parliament. Kaya hindi niya nare-recognize. Hindi nga siya nagsisisi sa ginawa niya hanggang sa kasalukuyan. Eh siguro, ang daming nagbabasa nun. Yung siguro pinakamaraming nagbabasa. Kasi siyempre, nariyan pa ba yan? Pag sinabi ng mga ano na nariyan pa, bibisit dun sa site, sayang naman ang kita. Di ba? Sayang po yung kita ng kanyang website. Kaya ganyan po grabe. Ito pong Maria Reza na to, na hindi lang po simpleng problema niya yung kanyang pagmumuka, kasama po talaga yung ugali. Hanggang dito na lang mga kapatid, hanggang sa muli natin pagkikita-kita, dito pa rin sa inyong paboritong tambayan, is yung panlipunan, Badong Aratelis po.